ang PLTV. PLTV. Tayo. Pali number 1243. Pag-iritaro sabi ka mga mag-aay dito, ha? Iritaro. Mag-aay. Masaya natin sa Boston. Bagay, pag-iritaro. Baka kung may mawala. Kung may mga agir, tawag niyaray. Hindi pagbayay. Sa talong mga pinabayaan. Bagay tabi ha, bagay. Parwa. So, nakasiya, pinaluan mo na ha, papolite. Pinaluan. Saya naman tulong sa mga kalaw ko na gawin.
pagkain, pagkirikaro, ulit-ulit po kami na para tayo wala ipagkain. Mayroon kami katawag na ito ay halang hindi. Bagbaba dyan. O, patay ang katawag ko, tapos di baka may mawalan pa dyan, ha?
Oh, so number 47 na dati ka na. Tapos to, hindi natin na number 47. Tapos to, dito na. Oh, yan na to, Bobis. Bobis. So, regular na Bobis. Ordinary, 1108. 1108, ang sige. Papalat kita po yan, pagkakaki. Papalat kita po yan, pagkakaki. Dito, 1108. Tunay pa po, pagkawin na muna dito. Kaling hindi ako makakaw. Magawa ka po niya ng tubig, ang tigil, daw na po ni Sira, baka mawalan ka mo. Pag-iriparo pa, panahe, lalo na po yung nagkayo kaurang mawalan pa, nawalan na.
Baka